Sarong masiram na pagkahapon po mga tugang sa Satuya Gabos. Aldaw kitang ngunyanin Miyerkules, huring aldaw sa bulan kan Agosto, ibig sabihon, petsa 31 ngunyan. Oh, sa aga mapuunang pagkanta si Pading Ju Marichan. Tahuring aldaw kan Agosto sa aga Berna. Mga tugang, again, sulo manggiraray ako ngunyan na pagkaaldaw ta si partner may kamatian pa sa ospital. Ako po ang sa indulingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Ngunyan na Miyerkules, tabang legal kita. Isyu ngunya nin panraraot kan sa diri man sa nang tugang. Yan ang satuyang tutukaron ngunyan, aaramon ta ang kompletong istorya kan reklamo. Siyempre, at siyan may makakaiba ng kitang abogado para ipaliwanag sa tuya ano ang pigsasabing panraraot, ano ang pwedeng ikaso, ano ang pwedeng maging padusa. Mga tugang makakaiba ta ngunyan, ang nagrereklamo si Mrs. Maria Lourdes Antolin asin si Joy Año Nuevo. Pigprobaran mi man na imbitaran so ipinagrereklamo alagad nagsayuma ini na makipaghampangan ngunyan digdi po sa estudyo. Kaya digdi muna kita sa mga nagrereklamo. Maray na hapon po, Mrs. Lourdes o Maria Lourdes Antolin. Pakiran nilang po kan mikropono. Yan. Ano po ang pinakamaray na apod sa imo manay? Anong apod sa imo duman sa Indo? Lourdes na lang po. Lourdes. O, Manay Lourdes, taga sa impo ka mo. Taga Barangay Don. 24, Alba. Barangay 24, Rizal. Rizal. Ayan. Okay. Kay ba mo man ini si Joy? Anyo na po, Joy. Maray na hapon tabi. Good afternoon po. Okay. O Manay Lourdes, istoryahi daw kami. Panraraot kan sa diring tugang. Big sabihin, paninirang puri o kung ano ini. Ano po? Istoryahi daw kami. Anong klase ini? Ang nangyari po kasi, Paki-arog lang po ka. No? ang nangyari po kasi, dumating yung kapatid ko. 65 years kami hindi nakita. Ayun po, yung kapatid ko, sinundo ng anak ko si Joy sa Manila. Paki-ganun lang po ang mikropono. Sinundo ng anak ko si Itong Joy. kapatid mo, si May, Hindi po. sinong kapatid mo? Jacinto. Asinto. Anong pangalan? Wag na bagitin. Sige. So, okay. Sinundo po ni Joy sa Manila at kumo 65 years talaga hindi kami nagkita. Hindi kayo nagkita Oo. sa loob ng 65 taon. Okay? Ngayon po, dumating na po sa amin, sa bahay. Mm-mm. Di ba, wag ba kami, yung sa amin, pagkain, salo-salo, ganyan. Wag ba talaga. Ngayon, yung anak kong si, yung inireklamo namin. Ayan. So, ang inireklamo mo ngayon, anak mo, kapatid ni Joy. Ayun, sige. Hindi naman, actually, hindi ako nagreklamo. Okay. Yung nung Itong anak mo, babae ito, lalaki? babae. Babae. Ilang taong gulang na ito? 37. 37. Okay. Na yung pong yung asawa niya, Mm. nung dumating yung kapatid ko, Yung asawa ng anak mo, manugang mo. Oo. Okay? andoon, nung kumuhas yung anak kong lalaki, kumuha tinapay doon, dala Okay, siguro ilipat ko muna kay Joy para klaradong maipaliwanag sa atin. Joy, magandang hapon. Ay, good afternoon po. Opo, itong sinasabing naninira ay kapatid mo. Opo. Okay, 37 years old. 37 years old. Kapatid mo itong babae. Yes Okay, ano ba talagang pinag-ugatan ng problemang ito? Ang start po niyan, yung sinundo ko yung uncle ko sa kagustuhan kong maging maugma yung magurang ko. 65 years kasi hindi naggilingan. Nagkita. Sa kagustuhan ko magilingan, sinundo mi kang kuya ko. Ngunyan po, nung nag-abot, okay man po kami. Wala man po kaming problema. Tapos ngunyan po, yung Pakitagalog na lang. ngayon po, yung kapatid ko, lagi nandun sa amin. Wala naman kaming problema na pinag-awayan. Lahat naman sila lagi nandun sa bahay. Ilang kayo magkakapatid? 13. 13. Ayun, matindi ang Bunso lahi. po ako. Ikaw ang bunso. Ngayon, Ngayon po, nung time na mag-work na ako, sabi ko kay uncle, doon ka muna sa isa kong kapatid kasi walang magsama-sama sa'yo sa palengke. okay. Kasi gusto niya lagi kakain ng McDo or ano. Sabi ko, doon ka muna kasi hindi ako pwede mag-absent sa work ko. Trabaho mo. Ngayon po, hinatid ko doon sa kapatid ko. Tapos nung hinatid ko, doon na siya muna nag-stay. Sa amin po. Saang lugar?
dyan sa Dapdap Sa po. Dapdap, okay. Tapos ngayon po, wala naman sa amin yung problema, wala naman sa amin issue. Tapos ngayon po, nung gusto din kasi nung uncle ko na maikot lahat ng kami magkakapatid. Okay. Yung parang makilala baga. Mm. Tapos yun po, nung time na nandun na siya kay ate, wala naman kaming problema pa. Tapos nung pumunta po si mama, gusto yata pumunta ni mama magdalaw kasi hindi niya na ano yung kapatid niya. Pumunta si mama sa Albay. Hindi ko naman alam na pumunta yan. Tapos nung hapon, sabi ni ate, magkita daw kami sa McDo, sa sentro kasi nanap ako ni uncle. Nung nagkita po kami, sabi niya sa akin, si mama daw, pumunta daw maaga doon kasama si papa. Tapos si uncle daw, yung hindi daw nakakain ng almusal kasi nga daw nakita si papa because daw, si papa daw kasi too much talking kaya daw ayaw daw makita. Nung uncle mo? Oo. Di ngayon, nung kinaumagahan, pupunta na naman si mama. Di sinabihan ko si mama na, Huwag nang isama yung papa mo. hindi, sabi ko kay mama, hintayin mo na lang ditong pumunta si uncle, wag ka na muna pumunta Pumunta. doon. Kasi siyempre, aki ako Diyan yan sa Dapdap. sa Albay po. Sa Albay? Diyan, kasi lumipat na nga doon sa Okay. Albay. Tapos sabi ko kay mama, wag na muna pumunta doon sa Albay kasi nga, baka sabi ko, magalit na naman si uncle kasi nga sabi ni ate baga na, ayaw daw makita na si pa kasi too much talking. Tapos yun man lang po ang sinabi ko kay papa. Matabil daw si papa mo. Oo. Pero matabil ba talaga yung papa mo? Medyo. Medyo matabil. Okay. Tapos yun, sabi ni mama, parang nagtampo si ma doon. Pero bago pa yun nagtampo si ma, may nangyari pa na yung kwento ni ate about sa asawa niya na binubugbog siya. Nagkwento siya kay uncle. Kaya nagalit si uncle kay papa kasi nagkwento si ate about sa ex niya na binubugbog siya. Pero yung ex niya, matagal na yun. May asawa na siya ngayon na pangalawa. Bago. Tapos ngayon, kwento pa yung... Kwento ng ate mo na binubugbog siya nung ex niya na walang ginawa si papa mo. Yes, Kaya tapos nagalit yung uncle mo. Sabi Okay. ni uncle, ano daw ang ginawa ni pa Okay. na aksyon. Di sabi naman ni... Okay, ganito lang tumbukin natin. Paano nangyari, doon tayo, medyo direkta tayo. Paano nangyari na mayroong paninira sa inyo? Sinisiraan kayo ng kapatid mo? Tungkol po yun sa may di ni mama na hindi ko man alam na minay di ni mama. Anong minayde? Yung conversation namin nung kuya ko na about sa... sabi niya kasi nung kuya ko, ba't daw nandun yung uncle namin sa Albay. Tapos basta may convo po kami na parang sabi niya dapat daw kunin ko. Sabi ko, hindi ko yun, wala man ako pakialam kung saan niya gusto. Kung saan niya gusto mag-stay, wala naman ako pakialam kasi busy din naman ako sa trabaho ko. Kaya mas gusto ko pang wala yun dun kasi at least nakakatrabaho Nakakabuylo ako. ka? Oo. Okay. So ano ngayon, paano nangyari ngayon itong sinasabing paninira ng kapatid mo Yung sa iyo? nag-chat kasi namin, may convo duman na nakalagay na mga sindikato nga yan. Sino? Yung sabi nung kakonvo ko ni kuya. Sabi ni kuya mo, mga sindikato. Mga sindikato nga yan, yun sabi niya, mag-asawa daw. Ayan po. Sino ang sindikato kayo? Hindi po. Yung kabila, Oo. yung ate mo. Mag-asawa daw na sindikato. Kasi nga, about po yun sa kabaong na hindi nabayaran ni ate. Kabaong nino? Kabaong ng kapatid ko na nawala. Na namatay. Oo, tas yung pambayad nasa kanya, hindi niya binayad. Kaya sila natawag na sindikato. Pero wala man po ako sinabi dyan na masama. Okay. Tapos, Tas yun, minaydi ni ma. Di ko naman alam na minaydi. Dyan po nag-start yung galit niya sa akin. anong ginawa ngayon ng ate mo? Yun, nung nalaman niya yan, ang ginawa niya, nag-chat siya sa friend ko, na pagsabihan daw nga ako, tas nag-iwan daw ako ng ebidensya about sa chismis, tungkol nga dyan. Okay. Tapos yun, syempre na ako, kasi sinabihan niya yung kabarkada ko na hindi naman dapat baga kasali yung... So ngayon, sinisiraan ka ng ate mo sa barkada mo? Oo. O kanino pa? Yun man lang. Tsaka tas nung nag-post siya, pero walang pangalan. Pero Anong pinost niya? alam ko man na akong pigpatamaan niya. Anong nakapost? Anong sinasabi? Yung second year high school daw na tinulungan niya daw na yung parang wala daw ako utang na loob sa kanya. Tapos sinustentuhan daw na hindi daw ako makontento sa sustento ng kabit at asawa ko. Yun ang sabi niya.
Bakit may asawa ka na? Yes po. Ay, sino yung sinasabing kabit? Ay, yung ano ko po yun, yung sa karelasyon ko na dati sa Manila. Ah, may ex ka rin. Oo. Bago ka nag-asawa. Hindi, may asawa ako. Tapos nung nagkahiwalay kami nung asawa ko sa, doon sa bahay namin sa Santo Domingo. Nagpa-Manila ako dahil nagkaroon naman po ako ng karelasyon. May nagkaroon ka ng relasyon. Oo. So, sinabihan ka na mayroon kang kabit. Oo. Ngayon, nagkabalikan na ba kayo ng asawa mo? Nandyan pa yung asawa ko para sa mga anak ko po. Pero Kaya hindi na kayo nagsasama. Nag-ano lang po siya, yung parang nagsasama kami as in sa mga anak na lang. Nagsasama kayo dahil sa Opo. mga anak na lang. Wala nang pag-ibig. Wala na. Wala nang love. Pero nagtatabi kayo matulog. Hindi po. Hmm? Kahit tanungin niyo po. Sa loob ng isang bahay? Oo. So ano lang ginagawa niyo paggabi? Away-away. Nag-aaway. So hindi na kayo, nagsasama kayo sa isang bahay Alam man yan ng kapatid ko na halos araw-araw para na lang sa kami mga anak. Oo. Okay, so ibig sabihin para sa mga anak. Para sa mga naghahanap anak, buhay oo. siya para sa mga bata, pero paggabi hindi kayo nagtatabi. Hindi. Hindi kayo nagkakalabitan. Di paano hindi kayo nagsasabay maligo? Hindi. Oo, ngayon nag-aaway kayo. Hindi naman uso. Okay, so yan ang pangalawa. Pino sa Facebook, ano pa? So yan man lang. Yung hindi ko man talaga alam na nag-post siya kasi nakablock nga siya sa akin. O sinong nagsabi sa'yo Yung anak ko na Pero hindi ka naman pinangalanan. hindi niya ako pinangalanan. Pero alam kong ako kasi nga bago siya nag-post, chinat niya nga yung friend ko. Tapos nag-post siya. So yan ngayon ang gusto mong itanong sa abogado. Kung pwede bang kasuhan mo yung kapatid mo? Yung O pwede mong sampahan ng reklamo? kay Pauline. Meron pa kasing hindi ano lang pa, ano pa? yan. Tapos yan, yung time na yan, na pinost niya yan, syempre nagalit ako. Kaya nag-post din ako na inaamin ko na mali ko kasi pinangalanan ko. Pakilapit lang. Kasi pinangalanan ko siya. Pinangalanan mo? Oo. Anong sabi mo doon sa post mo? Yung sabi ko si May Arcos para pila sa DSWD. Yun yung mali ko. O ngayon, Kasi sa sobrang galit ngayon, ko. ika ngayon ang inireklamo. Oh, tas di ko man alam na pinabarangay niya ako. Saan? Kasi sabi Saan na barangay? ni Uncle, wag na daw, no more barangay daw, sabi ni Uncle. Kaya sabi, Bakit English yung uncle mo galing ng Amerika? Mm-mm. US Navy po. US Navy. Kaya pala pinagtatalunan kung saan manunuluyan. Oo. Tapos, Pero hindi naman po kami nagkipagtalo. Hindi kayo nakipagtalo. Mm-mm. So mas gusto ni ate mo doon sa kanila. Wala man kaming paki kung saan yun pumunta. So ngayon, inireklamo ka sa barangay. Oo, Tapos, nagharap kayo. Tapos nagharap kami nung una. Saan na barangay? Rizal. Okay. Nung una, di ako nakaharap kasi nga naka-duty ako. Di ko man alam na pinabarangay niya ako. Tapos? Di syempre, hindi ako naka-duty. Nung pangalawa, nagharap ako. Tapos yun, sabi niya, lupo na daw kasi nga pangatlo na daw yun. Tapos ngayon, sabi ko naman, sabi ko, ano pa lang ngayon, di nagharap naman kami Monday. Timing, may pasok na naman ako nung Hindi ka Monday. naman nakaharap? Hindi ako naka-attend, kaya pinalupo na niya ako. Ano na nangyari? Wala pa naman dumating Wala na pa. lupo. kaya po, So ngayon, inireklamo ka sa barangay, nakarating na kayo sa lupon, anong reklamo niya sa'yo? Yung pag-post mo sa Facebook na para pila sa Pero totoo ba na para pila siya sa DSWD? Ngayon, ang gusto mo ngayong itanong naman sa abogado, kung pwede ka rin magreklamo tungkol doon sa Ang gusto pag-post. ko lang sana kasi, yung kahit di na lang, wala man talaga ako plano magreklamo kasi nga kapatid ko. Ang gusto ko lang, matahimik na yung kasi naka-stress na kay mama. Hindi nga, kasi nga, ganito, magkakapatid kayo. Ba't hindi kayo nag-uusap ng kwan? Hindi ba pwedeng tumulong yung iba nyo pagkapatid? Kasi 13 pala kayo magkakapatid. Hindi ba pwedeng tumulong na mag-aayos-ayos kayo or kayo bilang mga magulang? ay, Hindi naku, na nga nakikinig hindi kay mama. nakikinig. Matigas yung ulo? So sa lahat ng anak mo, yun lang ang hindi... Yung ibang kapatid mo, kumusta? Sinabihan na nga siya na magbati-bati na lang, ayaw man. Sabi ng kuya ko, magbati na lang kayo. Ayaw naman kasi ang gusto niya daw, turuan ako ng leksyon. Ayun, turuan ka ng leksyon. Pero siya talaga nag-start niyan. Kumbaga, syempre, hindi ka man oras-oras makakapagpasensya, kaya nag-post ka din. So ang gusto mo sanang mangyari, magkausap kayo, tapusin na ang lahat ng ito. Ang problema, inimbitahan namin sana na makaharap mo ngayon para matapos na sana. Kanya nga lang ay hindi pumayag na pumunta rito. Kaya hindi kayo magkakaharap. Pero mga kaibigan, mamaya sa ating pagbabalik, itatanong po natin sa ating makakasamang lawyer or abogado, anong pinakamagandang gawin dito sa sitwasyon na ito? Kasi ang gusto naman sana nitong bunsong kapatid, ni Joy,
magkaayos silang dalawa ng ate niya, tapusin ang lahat? Yung isa pa po, yung about sa anak ko po. Mm. Na, about po sa anak ko na... Iba naman ito. Mm-mm, Hindi na ito tungkol sa ate mo. Hindi na po. O, anong tungkol sa anak tungkol mo? po din sa kanya. Okay, ano yon? Yung sa anak ko, nung time na pumunta si uncle sa kanya kasi nga kakausapin siya about sa barangay, nung time na yun, hindi naman marunong mag-cellphone yung uncle ko. Mm. Nung time na yun, may nakita si ate doon na sa messenger na yung sa anak ko. Ginawa niya, na parang pinakita niya ata yun kay uncle. Ano yon? Kasi naki-online doon yung anak ko. Mm. Tapos ngayon, siyempre, parang may conversation about sa BF. Ginawa niya, in-screenshot niya. Tapos, May boyfriend na yung anak mo. ano pa lang yung nililigaw baga. Tapos in-screenshot niya, send sa boyfriend ng anak ko. Tapos pagka-send niya, yung sulat ng uncle ko, pinost niya pa sa FB ni uncle ko. Na? Na yun nga na, sabi niya, hindi na daw ako sabi ni uncle doon, wag ko na daw siya tawagin na uncle, tapos hindi na daw niya ako pamangkin kasi daw. So ano ang reklamo tungkol doon nagsinungaling daw ako. tungkol sa pagpapakita ng chat ng anak mo? Ang ibig kong sabi yun lang, dapat, kung galit siya sa akin, di na niya dinamay yung anak ko. Ayun. Kasi may pangalan doon yung anak ko, yung sinulat ni uncle. Okay, so sige. Alam mo, bilang magkakapatid sana at bilang isang pamilya, mas maganda na magkausap-usap na lang kayo para matapos ng lahat ng ito. Pero mamaya, mga kaibigan, sa ating pagbabalik, itatanong natin sa abogado, ito bang mga ganitong sitwasyon ay may pag-asa na anong pinakamagandang gawin? At yung bang ganitong mga pangyayari ay pwede nating masabing paninirang puri? At ano ang mangyayari sa mga magkakapatid na nagbabaranggayan? Mga kaibigan, sa oras na ito ay makakasama natin ang ating abogado, legal advisor, si Attorney Joby Guyataw. Attorney, magandang hapon po. Yes, Sir Joshua. Good afternoon sa inyo. Ay, magandang hapon, Attorney. Napakinggan niyo po yung sitwasyon nito. Ito palang sitwasyon nito ay parang away magkapatid. Itong bunso na kapatid na nandito ngayon, inireklamo yung kanyang ate. Yung ate naman niya, inireklamo siya sa barangay. Dahil sa mga, kuminsan sabi ko nga, yung social media malaking tulong sa atin. Pero kuminsan, yung social media, yung Facebook, yung mga maydi na yan, yung mga messenger na yan, yan ang nagpapahamak kuminsan at nagdudulot ng gulo. Attorney, anong pinakamagandang gawin? Kasi magkapatid lang naman sila eh. Itong isa, wala naman daw siyang masyadong reklamo pero gusto niyang makausap yung kapatid niya. Kaya lang pinabarangay na siya ng kapatid niya pero hindi naman siya nakakapag-attend kasi may trabaho. Attorney. Yes, Sir Joshua. Medyo nakakalungkot yung mga ganitong sitwasyon na yung magkakapatid yung nasa away, no? Na Opo. Ito. Kahit na yung batas natin ay napakaklaro, nakalagay yan sa Article 151 ng Family Code, na kailangan talaga bago magkaroon ng kaso sa korte, magkaroon ng earnest effort muna or lahat ng kailangan gawin para masettle yung kaso sa loob ng pamilya, kailangan magawa muna nila. Kasi pagdating sa korte, pag nakita ng korte na walang may ginawa para maayos yung gusot sa pamilya, ay pwede siyang i-dismiss doon mismo sa korte. So pwede siyang ground for dismissal. Nakakalungkot, no? Kasi yun nga lang, isa sa mga sana kung nandito yung kapatid nila, Opo. sa barangay, mas okay sana, no, para mapag-usapan natin at para magkaroon na rin ng opportunity sana na magkaayos dito. Kaya lang wala, no? So mangyayari ngayon, parang gagamitin na lang natin para i-educate rin natin yung nakikinig sa atin tungkol sa batas sa libel, sa libelo, at saka yung may bago kasi, no, yung sa Republic Act 10175 2012 na law ito, inaffirm na ito ng Supreme Court na constitutional in the year 2014. Kaya ito yung tinatawag natin na cyber libel. Opo. Kasi natin na cyber libel, ito yung paninirang puri. So under Republic Act, Article 353 ng Revised Penal Code, nandun ang original talaga na text ng libel. So, ganun pa rin naman niya, nag-i-impute ka ng crime, sinasabihan mo na criminal ka, magnanakaw ka, May kabit ka. may vice, may defect, or na mag-cause ka ng dishonor. Yung bang, attorney, may tanong ko lang kasi ito, ang ipinost nitong bunso,
itong ate ko, pinangalanan niya, itong ate ko ay laging nakapila sa DSWD. Libelous ba ito, attorney? Naka-mention ba dun sa post kung sinong kapatid? ba? Opo, pinangalanan niya. Pinangalanan niya yung kapatid niya na itong kapatid ko na si ay laging nakapila sa DSWD. Libelous po ba ito, attorney? Dapat nating intindihin din na kahit totoo pa yung sinasabi natin, kapag good na intention or magandang intention, bakit natin sinabi yon? So, hindi pa rin siyang makonsider na libel or libelous. Nasa Facebook pa naman, so magiging cyber libel siya. So, sabi ng batas ng Republic Act 10175, mas mataas ang penalty ng 1 degree kapag ito social media. Kaya ang sagot doon sa tanong, oo, pwede siyang makonsider na libelous. So, Ito pag wala kang magandang intensyon, bakit mo sinasabi? opo. At yung kapatid naman niya, ay ipinost naman siya sa Facebook na itong kapatid ko walang utang na loob at hindi makontento sa sustento ng kabit at asawa. Narinig ko yun kanina, kaya lang may narinig ako doon na hindi pala pinangalanan. Hindi pinangalanan. Opo. Element- Pero ang problema, sabi naman itong bunso, kahit hindi pinangalanan, alam kong ako yun. Kasi Sige. nag-chat po siya sa friend ko. Nag-chat siya sa friend mo. Oo, bago siya na. Bago siya nag-post. Kaya alam kung ako Sige, pakilapit lang sa mikropono. Kaya alam kung ako yung ano niya. So, pwede ba yun, attorney, na kahit hindi ka pinangalanan, pero dahil alam mong ikaw yun, pwede mong ireklamo ng libel? Tsaka may convo din kami na sabi niya, oh, tinamaan ka. Sabi niya, ouch, ouch. Yung parang nang-iinsulto sa pa siya. Messenger? Oo. Okay. So, pagkatapos na maipost, attorney, na may kabit ito, ay hindi ba kontento sa sustento ng asawa at kabit, chinat siya ng kanyang ate na, ouch, ouch, tinamaan ka. Pwede ba yun, attorney? Ang element kasi natin sa libel, kasama na rin dyan ang cyber libel, kailangan identify kung sino yung biktima. So identified or identifiable. Ang ibig sabihin, kahit hindi nakasabi yung pangalan, hindi mo sinabi yung kanyang yung specific na information na sasabihin ng nakikinig or nakakita na siya yan. Ay pwede ka pa rin maging libel kung napaka-specific ng description na hindi mo nga sinabi yung pangalan, pero sinabi mo naman ang kapatid ko na bunso, kapatid ko na ganito. So pwede pa rin siya maging libel. Wala namang binanggit na kapatid na bunso. Pero itsinat siya sa messenger na, tinamaan ka, ouch, ouch. So, pagbabasihan natin yung post mismo. Aha. Sa post mismo, pag binasa natin ang post, kung nagbabasa ba, magdadalawang isip na, di ba may mga tinatawag tayo na blind item? Opo. Sinasabi sino ang tao na sinasabihan mo, okay lang yun. Kaya nga medyo entertainment ito sa showbiz, di ba, yung mga blind items na nakapangalan at hindi rin siya ma-identify kung sino. That's why medyo nag-alinlangan magbigay minsan ng mga clue na very specific na magiging identifiable. Yung bang sa messenger, attorney, yung tinatawag natin na private message, ay hindi yun pwedeng gamitin na ebidensya or basihan na magkaakusa ka ng cyber libel dahil itsinat ka? Hindi siya pwede din. Kasi ang sa chat kasi, yan na yung parang, ang nakikita mo doon sa chat, parang implied Yung hindi naman tahasang inamin na ikaw yung pinamahan. Kasi sinabi, tinamaan ka, di ba? Ouch, ouch, ouch. Hindi niya din inaamin na ikaw yan, di ba? Opo. Na ganun, implied, ang ibig sabihin nun, hindi siya diretsang inaamin. So hindi mo din para idugtong dun sa na-post na ako yun dahil ito yung chat niya, hindi pwede gano'n. Yung titingnan lang natin dyan, yung nakapost talaga. Ayun. So, attorney, itong sitwasyon na ito, na ang involved ay mag-ate, yung ate at yung bunsong kapatid, ano ang may papayo mo na magandang gawin? Kasi nandito rin naman yung kanilang nanay, kaya lang namang problema yung nanay, kasi hindi daw nakikinig yung isa niyang anak, yung ate nga, at hindi na pagsasabihan. Anong may papayo mo, attorney? Kasi ang gusto naman ng bunso, magkaayos na sila, matapos ng lahat, wala nang stress. Anong pinakamagandang gawin, attorney?
Well, ito medyo hindi na to, wala sa batas ito ha. Sa Opo. experience ng abogado at sa mga kasong ganito, talagang kailangan nating antayin ang time na pwede nating makausap yung kapatid. O, kasi tayo makipag-usap niyan, talagang wala tayong magagawa. So magkakaroon lang tayo ng posibleng pag-aayos kung yan ay naging open na makipag-usap. So ang sinasabi ko dito, bigyan natin ng time pa, no, na Ayun. lumambot yung So, bigyan ng panahon na baka medyo mainit pa ang ulo ngayon, baka lumamig, pumayag na magkaharap para magkasundo at mapag-ayos. Mag-intervene na rin siguro yung mga kapatid at yung magulang. At doon naman, attorney, samantalahin na natin pagkakataon para hindi na palaging ganito ang nangyari. Doon sa mga gumagamit ng Facebook at social media, attorney, ano ang maipapayo nyo para walang ganitong mga reklamo? Oo, nakakalungkot nga ito, no? Kasi ako mismo, nagtuturo din kasi ako ng batas na ito sa kolehiyo. At palagi ko itong sinasabi na ito yung bago na, no? The new normal, yung social media. Kaya nga akala nga ng lahat, kaya nating gawin ang gusto, pwede nating sabihin sa social media, kaya nating gawin ang lahat ng gusto nating gawin sa social media. Na pwede nating i-post lahat ng gusto natin. Yes. Na pwede nating i-post, pwede nating i-record, pwede nating i-post lahat ng pwedeng gawin, no? Opo. Na hindi sa normal, no? Hindi sa social media. Ang hindi natin naiintindihan, may kasama siyang responsibilidad. Nga, no, yung sa batas natin sa Republic Act 10175, mas mataas ang penalty kung ito ay nangyari sa social media, sa TikTok, at kung ano man, no, na internet platform na merong tinatawag na publication through internet or information technology. So kailangan talaga na magdoble tayo Ingat. effort sa So, pag-isipang mabuti, attorney, bago natin i-post, alibawa, may hinanakit man tayo or may tampo tayo, medyo may galit tayo, mag-isipan muna natin bago natin ilabas sa social media. Huwag nating gawing yung labasan ng sama ng loob ng social media. Oo. Kasi pag sobrang galit ka, medyo hindi ka nakapag-isip. So minsan, galit mo, post ka kagad, and then sa huli ma-realize mo, oops, may crime na pala akong nakomit. Or gusto mong paringgan yung kaaway mo ang ginagamit yung social media. Hindi pwede ganun, attorney, ano po? Pwede naman, basta huwag pangalanan. Huwag pangalanan. Oo. Okay, so at least marami tayong natutunan ngayon, attorney. Salamat ng marami, attorney, sa pagbibigay oras na makasama ka namin ngayon. Bagamat ang maipapagaya ng payo ninyo ay dapat magkaayos na lamang ito at magkaharap-harap itong magkapatid sa tulong ng mga kapatid at magulang. At least ngayon mayroon tayong natutunan patungkol pa rin dito sa social media, lalo na itong cyber libel, itong mga paninira. Attorney, thank you so much, sir. Mabuhay po kayo. Thank you, Sir Joshua. Sa ulitin, thank you. Opo, thank you so much. Yan. Ang sabi ni Attorney Manay, alat-alato nindo na siguro maggibuki mga pagi. Sisay ang close sa tugang mong itong habo magdangog sa maguro. Dati close sa amin yan. Okay. Dati close sa amin yan. So close na sila magkapatid eh. So ngunyan, sisay ang sa mga aki mo ang nakakaulay ka ito? Wala yata tayo nga. Ika ba, Tabi Joy, willing ka man maghagad tawad kay ate mo? Kung nalimbawa magkaharap ka mo? Ako, willing man ako magagad, maski ba ko talaga akong nainot. Kasi aram ko talaga kung sisay ang nainot sa muya. Aram mo, Kaya, yan ang dipisil sa pag-aaratubangan willing ng ako pag-ayos. maghagad. Pagpig-istoryahan panindo kung sisay ang nainot, sisay ang nainot, day ka muka at matatapos. Ang pinakamaray, pag naghampangan ka mo, lingawan kung sisay nainot. Ang importante, maghagad nin dispensasyon sa lambang saro, tangarig magkauyon, magpakumbaba. Dahil na ka mo nainot, pero umaga na kung tabang tayo, pero kinainot ka, hindi ka mo kan magkakauyon. Tapos siyempre, ininigar niya man. Ikaw man nga nainot. So, alat-alaton, so siguro tawan mo ki oras na maayos ka mo kan lupon. Kasi baka ako nagtitiwala man ako sa kakayahan kan mga lupon ta sa barangay. Ang nangyari lang kaya sa Indo, sa mga paapod, dahil ka nakaka-attindi, may trabaho ka. Anong trabaho mo, Joy? Ano po? Pwede sabihin. Sige. Push girl po sa ano. Push girl po, pero bawal man kaya sa banggiton.
Promodizer po. Una ko pati kung push girl. Bawal kaya, ibanggit yung... Ayaw, di mo na pagbanggiton. Una ko, may iba ng kahulugan mo niyang push girl. Nag-iisip na pati ako Nagpupush niyan. pa ng mga Ta, products. nagsabi ka pwede ngayong banggiton. Naku, push girl. Nag-isip ako, Promodizer ano ako ang gustong sabihin kang push girl, Baka may pigpupush ng Oo. aruga, Iyo. Si partner nga ni, dahil pa nakakapus, nagilang na Paabot pa sana so ipupus. Okay, so yan. Ang pinakamaray, mag-atindir ka. Kaysa makaabot pa yan. Kasi pag dahil ka mo nagkaayos sa lupon, ang lupon madesisyon, barangay makuaning certificate to file action. Mas makasupog na kamong magtugang, makakaabot sa korte. So, ate, kinasuan, subunso. Mas maraot. Pero sabi nga ni attorney, pag nahiling man kang kuan, medyo pwedeng madismiss. Pero mas maray na, mag-atindir ka sa papud kan lupon. Ngunyan ta, ikaman sa na ang nagtaram na gusto mo magkaayos ka mo, di magagad kang dispensa sa ate mo. Pwede man, Joy, tabi. Pwede mo. Ayaw. Magpakumbaba ka na sana. Atindir ka duman, kupuon mo si ate mo. Maski pa medyo sa pakun ka, kupuon mo manggiraray. Hindi man ako matug. Ha? Asa sa pakun mo? Siyempre, pag nakulugan ako. Gusto mo sabihin, pag sinapak, kasasapakon mo man. Hindi, isa na magkulugan. Tapos yung iba na yan. Si mas dakula sa indo ni ate mo. Ako. Ha? Hindi lang. Si mas magayon sa indong duwa. Siya. O di, pwede. Magagad ka na sa ng tawad. Primero, magastusan may kaso. Apoy ra kan magasto, Ako perwisyo. talaga, wala man talaga akong balak magkaso-kaso. Kasi, inot sa inot, tugang ko nga ni siya. Kaya, abo ko man Tapos yun na ha, kaso-kaso. maintindihan nindo, both side, ika, sa kasi ate mo, ika man mother. Ika man pa mo rumaydi ka man. Duman man nagpuon sa imo, ang iriwal kan ka mo rumaydi mo. Nadangog mo sasabi ni attorney, na bago pigpupos sa Facebook, pigi-isipan na maray. Dahil ka man pirang taong ka na tiya. 77 ka na, may naaramang ka pa man kayong mga pamurumaydi. Ang mga kuro conversationin kan mga aki mo sa Facebook, pigmamaydi mo. Duman na nagkaguluman. Hindi naman. Ikaman tiya man. Next time. Ang pagmamaydi, ako ang pigmamaydi. Ako sa awa ng Diyos, walang man nagreklamo sa akin ng pagmamaydi ko. Pigmamaydi ko, so mga yaon ako sa mabatag. Walang reklamo. Yung mga conversation na hindi pwedeng, na hindi Nga pag... kung halimbawa, abo talaga makibati. Halimbawa po, Mike, sige. bawal ayaw niya makibati. Ano pong gigibon? Ay, wala. Talagang hihintayin yung magkabati kaysa magkarasukasuhan ka mo. Ha? Magano na lang. So, siguro, mag-attend ka sa lupon para magkaharap kayo. And ako mga lupon dyan sa Rizal, mga respetado man gayon. Maasahan man gayon. Siguro, pag-aayusun ka mo. Importante lang mag-attender. Kaya yung problema sa indo, dahil ka mo nagkakauron ta. Kang nagduman, nagreklamo sa lupon, dahil ka nag-attender. Nag-attender ako yung inot. Hindi, Kaso sabi nga, niya. Ngunyan, kan ika naman ngunyan yaon digdi, si ate mo man ang abo mag-attender. Takon yaon lang ito digdi. Mapapaliwanagan ko ito. Digdi sa programa, ako nabo, halat-halato na lang nito. Yeah? Pag medyo kasuwang ka man, di, mas manibagong kwanyan. Pero magkakasundo ka mo, magtugang ka mo. Dahil man pwedeng, magkasundo, magtugang sa rong pamilya. Tiya, dapat ang magurang man, dahil pigkakampihan. Ang mga aki, pantay-pantay dapat. Pantay-pantay. di man si mama tigakampihan. Abo nga ni papa talaga dig mag-ano kami dig. Tapos sa sunod ay magmurumay day. Tadya nagpupuon. Okay. So yan po mga tugang an kuan na tinampok ta sana laom kang programang ini ni Congressman Saldico na magkaayos ka mo. Imonit mo, tawan mo kaming update kung anong nangyari. And malay mo, ngunyan dahil nagtugod si ate mo, pero baka kung nag-aantabay ka tabi, baka gusto mo man na magkasundo naman ka mo, magkontak ka lang sa mo yata, iset tagiraray ka mo. Alalayan ka mo kang programa para magkasundo. Tadakol lang nagkasundo, digdi. Naayun mo sukan sa digding nag-agum ka iba, kam primero, maghimas ka nga kiriyas na bakal. Pag sabing, tawad niya kung 6 minutes, nagkasundo ba ka? Nagkao yun. Ulpi man na nagkakao yung digdi. Bihira digdi ang day nagkakasundo. Kaya lang day nag-attender mo niyan. Okay? So update mo na lang kami. Mga tugang, mga kabarangay, kung kamo may mga kaparehas na sitwasyon na kaipuhan nindo ang advice ka na bugado or kaipuhan nindo magkaayos-ayos, dahil lamang kamo magduwa-duwa, magdigdi lang po sa Action Call Center, digdi po sa ground floor kaning Barkadero. May mga staff po kami nakakaurunong kamo and may mga abogado kami na matao sa indong linaw asin kalinawan mapadapit sa mga isyu na sa indong kinakasangkutan.